So yun, what's up mga idol, no? So nagbabalik na naman si Ride Trip Motovlog. Music keeps me dancing. So today guys, no, night ride tayo ngayon. Punta tayo sa Rosales, sa may bayan, dahil pesta sa amin, no, sa may bayan. So ngayon lang kami pumunta kasi ewan kong last night na ngayon or last day, gano'n. Yun naman yung sabi nila kahapon, last day daw 15, kahapon yung 15. Ewan ko lang ngayon kung meron pa, no, dahil araw-araw kong niyayaya ni Commander na gumala sa bayan. Shoutout nga pala kay Idol Motoyorski, no, sa ilaw niya. Sobrang lakas. Ayan, no, may mga Ferris wheel, tapos may mga biking. Yan, may mga bilihan dito. Yan, gusto mong mag shopping. What? Bili ka. So hindi muna kami pupunta doon kasi wala na akong gas. Papagas muna kami bago kami pumasok dyan sa ano, dyan sa loob. Tsaka inibahan na rin pala nito, ni-renovate nila. Hindi na yung kagaya dati na sa last video ko sa Bazaar. I-renovate na nila yun ng bago. So hindi muna pala kami pupunta dun, no? Paano masabi? Uwi muna kami sa bahay nila Commander dahil may abot lang si Commander. Pati dito sa likod ng gym, oh, meron harap tsaka likod, guys. So madami kayong ano dito mabibili. Then balikan ko kayo pabalik na tayo, no, papasok pag ano, halal. Parang isip ko! Parang isip ko! Ikaw! Iyo! Ay! Fernando! Hoy! Nakulangan nyo! Bubulol. Papasok na tayo doon sa piyesta. Yan, so pabalik na tayo. Hanap lang tayo ng ano, mapaparkingan. Right, so yan, nakaparking na tayo, no? Balikan ko kayo mamaya. Ha? Lugar meron. So yung shoutout sa kanila. Yan. Shout out sa ating panawat. Shout out kay na lang. Yan, shoutout sa kanila, guys. Meron. Kabarya ka na lang. Sana makakuha ka. May tatama kaya dito sa Bendegan. Ay, ako, hindi.
Sana hindi tayo makapiright sa sound. Tara. Ano yung taya mo? Shout out ka. Shout out buddy. Shout out sa mga Alright, shoutout sa kanila nakataga sa amin. Yan, kinutim natin ah. Kinutim, insindim. Alright, so papasok kami dito sa Azuma. Yan. So ito yung pinagpalitan ng ano, ng skin ng ahas. So papasok tayo. Pasok ka. Lulaki. Videoin ko lang. Hawakan mo. Go ma'am. Go ma'am. Videoin ko? Go ma'am. Ha? Right, so pwede pala siyang hawakan. Dalawa. Hindi sila makakit. Hindi sila makakit. Anong kinakain yan? Manok. Sa buo. Ay, ito sa malaki tapos dito kulang. Ang taba nito, itong itim. No. Taba. Sana hawakan. Hawakan mo na. Kaso baka kainin ako eh. Pasok ako sa kanya. Paano masabi? Kuya. Tara. Gawa mo na. Kuya, ikaw na lang. Ayoko. Sama natin sa ano. Hindi na sayang yung ano natin. Hindi ba nakakagat yan natin? Wala ka niyo po. Parang gutom eh. Oh, sakto. Diba para mabawasan ka ng taba? Sige na, gusto ko nga po yung nakakain ng kanina. Sige na. Ayoko. Eh, Hawakan ko lang pero hindi ako papasok. Hawakan ko lang yung ulo. Ayun. Oo, punta nga. Masal ba mawakan na? Parang wala. Bilis, hawakan mo na. pag nakaganon. Hindi. Pasok ka na. Tan, pasok tayo. Pasok kayong dalawa. Parang kasama sa... Tara. Sige na. Laki ng katawan. Try. Guys, narinig niya, try niya daw. Parang kinakabahan siya. Sobrang laki. Go na! Picturean. Go. Picturean mo. So, yun guys. Hawakan niya po. Ayan, kabang-kaba siya. Eh? Kasing bigat niya daw. Mga idol. Mamaya, i-ano mo muna. Kinakabahan siya. O, babawasan daw yung taba niya, mga idol. Yung isa. Lagay mo sa liig mo. Parang gutom yung isa.
hawakan yung ano yung isa dahil parang gutom daw eh. Baka siya yung ano, baka siya yung kainin. Ay dito yung, ayun yung tiyan niya. Hoy! Stop! Stop! Ilang taon na rin yung isa ate? Etong malaki, 15. So yun guys, natatakot akong hawakan, baka saklamin ako. Tara. Ayun, so yun. Okay naman. Okay naman. Pero kinabahan ka. Nakakakaba pero ano, masarap. Masarap na nakakakaba. Sige. Thank you kuya. Sige po. Hindi mo alam kung kakabahan ka o ano eh. Matatakot. Yung sa kasama natin, takot naman. Right, so merinda lang kami dito tapos uwi na rin kami mamaya-maya. May pasok kasi ako guys. So hindi na ako masyadong nakapag-vlog kasi ang daming tao. Kaya baka makaka-copyright ako sa mga sound. Kain. Rice. Treat lang namin yung sarili namin.